Grabe ulan. Parang may bagyo. May bagyo. Sikap. Ulan. Ulanin. Ulan dito sa amin. Ulin. Alana, hi sis, good morning. Maulan dito sa amin, sa Bicol. May bagyo yata. Long time no see. Kasi medyo matagal ako bago bumalik. Ba't gano'n nawala na yung yung parang kailangan ko ulit i-comply yung kasi dati monetize na ako eh. Kaso nag-stop kasi ako, parang nawala yung ang lamig dyan, maulan. Opo, malamig. Na-monetize na ako dati, parang nawala yung ads, tapos kailangan ko ulit i-complete yung okay na ako sa subscribers. Sa watch hours na lang ako, kailangan ko ulit makumpleto yung 3K, 4K, 3K na lang. Parang kailangan, babalik ulit ako sa dati. Ano ba yun? Sayang. Nagsahod na kasi ako dati. Kung alam kung bakit, anong nangyari. Dapat consistent ang pag-upload mo sis, kasi mawala talaga ads. Kaya pala, sabi ko, bakit ganun? Parang sa trabaho, no, naawol ako. Kaya sabi ko, ba't nawala yung mga parang bumalik ako sa dati. Kailangan ko ulit ma-kompleto yung sayang. Medyo nag-busy kasi, masyado ako naging, kahit short. So ngayon, consistent na ngayon. Kailangan. Sayang talaga. Salamat sa pagbisita. Thank you so much. Nasa ka pa rin? Sa Hong Kong? Nasa ibang bansa ka pa din? Thank you so much, Ilona Sagayno. Thank you so much sa pagbisita. Na-miss ko talaga mag-live, ulit, dito sa yung mga friendship dito sa YouTube. Salamat sa pagbisita. Oo sis, Hong Kong pa din. Ingat, mas malamig yata dyan. Nasa Hong Kong pa din. Ako, nagpaplano ngayong year. Sana, this year na. Swertehin na ngayon. Malamig. Malamig ang pinahon. Mahirap kasi sa Pinas. Wala na correct. Mahirap. Pahirap ng pahirap. Tsaka mahal ng bilihin. Parang oo, malamig dito. Yung cost of living dito, mataas na. Pag wala ka talagang source of income dito, wala talagang kailangan efforts. To the highest level na efforts. Salamat. Thank you so much. Pa-thumbs up. Pa-thumbs up, sis. Thank you sa pagbisita. Salamat. Na-miss ko dito sa YouTube. YouTube world. Dito naman talaga ako nag-umpisa eh. Malamig. Malamig. Pag humahangin, malamig. Probinsya kasi, mapuno. At humangin na nga. Ay, humangin. Oo, naman. Hoy, Anden! Sino ka muna? Ay, mag-inom ka sa bukas. Ay, mag-inom ka. Ay, supas, hindi mainit. Ay, supas. Ay, supas.
Sana. May mga nagani dito sa palayan, nagtatrabaho. Ayun. Nagtatrabaho sa palayan. Salamat sis sa pagbisita sa aking tahanan. Sa pagdalaw. Sa pag-iwan ng bakas. Pabalikan kita mamaya. Ay, pag may mga. May ano. Kain tayo sa baw. Kain po. Sopas. Welcome. Thank you so much. Ano po dito? My angels. Malamig. Thank you so much for the 4 million viewers. For the 4 million. Kamuti sa akin sis and coffee. Oo nga, gusto ko yan. Pati dito kamuti, mahal. Mahal na yung mga ano dito, bilihin. Kahit probinsya na to, ah. Probinsya na, mahal pa. Aray. May tinapay. Tayo. Mamaya na yun. Wala na talaga mura ngayon eh. Correct sis, wala na. Ano eh, pamahal na ng pamahal. Nakakamiss dito sa YouTube world. Yung mga friendship. Salamat sa mga viewers. Sama? Sama? Nagtatanim doon, naulanan sila, grabe sakripisyo ang mga magsasaka. Naulanan, arawan, naulanan na arawan. Nandun sila, nagtatanim sila. Patanim kasi ngayon ang mga palay.
Dining. Thank you for the thumbs up. Ayan. Mula sa Philippines. Thank you for the happiness. Ano ako dun sa mga nagtatanim ng pan. Wala ka na. Ako. Hey! Babe! Big. Sabi niya, no? Pag-garden na. Kawawa ka naman ito pan. Ay, kawawa. Talaga. Ano talaga? Hi guys, bigyan ko muna yung mga nagtatanim ng palay. Kasi, grabe talaga. Nandun, hataw sila, hataw. Give, ano, ba yan? Anong tawag doon? Salute sa mga parauma. Kasi, saludo. Saludo sa kapwa ko parauma. Magsasaka. Ayun sila. Mulan umaraw. Magtatanim ng palay. Elat ka naman. Mali. Ano, ba't yan? Ano nangyari? Wait lang. Oh my God. Mas maganda yung ano.
cellphone. So, bye-bye. Thank you so much for watching. Always. Lagi na ako magla-live, mag-uploads. Thank you so much sa support. Love you guys.